Magandang-magandang araw sa inyong lahat, mga kababayan. Ako si JDB, ang inyong gabang lingkod. Pag-usapan natin ngayon itong uh, It's Boodle Time <laughs> with D. Gong Chi. Uh, uh, ano ba ito? Nahimasmasan po ba siya? Uh, at biglang ngayon ay eh, supportado na ang ating pangulo at ang uh, economic chacha? Diba? Alam niyo, pwede naman kasi na supportahan niya yung economic chacha nang hindi ho umaakto na parang sabog. Di ba? na parang uh, lasing katulad ng ginawa niya noong January 28. Alam niyo ho, sa ginawa niyo ni dating Pangulong Duterte, talagang ako totally nawala na ako ng tiwala sa kanyang mga salita. Because prior to that, diba, yun yung part na unang-unang press conference niya sa ano sa Davao City mula nang bumaba siya sa pwesto. Sabi niya parang eh, video, wala yan. Kung totoong meron yan, matagal nang lumabas yan, di ba? Tapos sabi niya, uh, Marcos has nothing to do with the ICC. Yan yung mga ganun na sinabi niya noon. Di ba? Tapos, eh, supporta ako kay Marcos. I uh, feel comfortable with Marcos. Wala naman siyang ginawa. Na, wala naman siyang kasalanan. Okay naman. Okay, na, okay naman siya Marcos. Di ba? Aba! Makalipas lamang ang mahigit isang linggo. Meron tayo presidente yung bangag. Bangag pa rin hanggang ngayon. <laughs> sabi to rin ni BBM. I think, mas bangag yan. Adi, sabi niya, I think it's the fentanyl. di ba? <laughs> Tapos ngayon, nako. Ah, yung ibang mga kapwa ko vlogger, nagliparan from Manila. No? Nagliparan papunta ng Cebu kasi kala nila eh, uh, talagang uh, babalintong babalentong na talaga sila sa tuwa. At uh, magwawala na naman si Daddy Diggs. Yung mga yung mga nasanay po yung mga Pilipinong nasanay sa kultura na puro murahan, puro bastusan, di ba? Ultimo pati jus murahin. Oh. Nasanay sila. E eh, kaso naman nangyari, mukhang eh, mukhang ibang Duterte ho ang humarap sa humarap sa kanila. Di ba? Ano naman ang sinabi? Okay naman ako dyan kay Marcos? Uh, Mabait naman si Marcos. Wala naman ginawa kasalanan. Wala may pag, ano? Wala may major error. Ha? Huh? Gusto nyo kwentuhan ko kayo? Putragis <laughs> na yan. Alam niyo, nung, uh, nung gabi na yun, nung naka, Nung, uh, dito, 25, nung gabi. Limang oras po, ah. Uh. Sakit na ng pet ko rin sa upuan. Isko, pagod na bagot ako. Pero tuwang-tuwa po ako sa totoo lang na hindi niya pinagmumura ang ating presidente. Ha? At sabi ko nga, kahit wala na akong tiwala rito, dalangin ko sana panindigan niya yan at sana manahimik na siya. ba? Diba? Kung wala lang din namang masasabi si Daddy Diggs, manahimik na lang siya. Sapagkat ang trabaho ng isang presidente na nagdaan ay maging maging uh, inspirasyon ng bayan. Hindi po yung uh, pagbaba niya sa pwesto, yung galit sa kanya galit pa rin sa kanya bakit eh dami niyang ginalit eh palaaway noon palaaway pa rin ngayon 'di ba feeling presidente noon tama lang tapos feeling presidente pa rin ngayon kailangan 'di ba yung kagustuhan nila ang mapagbibigyan kailangan yung hinihingi ng anak niya mabigay 'di ba mali eh. hmm. ngayon eto po ah tingnan natin yung uh, isang artikulo I had Oops. To, basahin natin muna tong artikulo na to. Uh, pinagsasabi ni Daddy Diggs. Yan. Sabi rito, the 30 bucks Marcos on economic chacha. Nax. Ito. So, sabi niya, uh, na former President Rodrigo Duterte said he was comfortable Supporting his successor <laughs> Para sinasabi niya Komporta Okay naman ako dyan Kay Marcos Comfortable naman ako dyan <laughs> Pinagmumura mo ng bagas Tapos ngayon Comfortable ka Okay lang yan diba? At least hindi mo ginawa Yung uh, pangarap Ng mga katulad Ng mga Mga DBS mo uh, Sabi niya uh, He also said Marcos Had not committed Any big mistake as president so far. Sabi niya, maybe those below him, sabi niya, maybe those below him, but him, I haven't heard anything. So, I continue support. Ayan. Siguro, yung mga, yung mga, mga nasa baba, yan, mga buang. Pero wala pa akong nadinig kahit ano kay Marcos. Kaya ako, suporta pa rin ako kay Marcos. <laughs> si Daddy Diggs, no, ginagawang makakalimutin ng mga Pilipino. <laughs> Bait maitan ba? O budol time? ba? Diba? Katarantaduhan. Ganitong ugali eh. Eto, sabi rito ha. Eto, buti pa yung taga Manila Times na alala. Sabi dyan ha. Uh, he advised Marcos not to follow the path of his late father and namesake Who stayed in power for over two decades until he was overthrown during the revolution in 1986? Just end your trip and let and and then let go and let the constitution work. Okay, uh, the president has rep uh, repeatedly said that he is only pushing for changes in the economic provisions of the constitution to attract more investors. to the country. Just several weeks ago, Duterte 30 Marcos were firing uh, broadsides at each other. Yung, uh, ito nga yung ano, uh, sabi niya, uh, addict daw si PBBM. Di ba? Addict no, ano, uh, bangag noon, bangag pa rin ngayon. So, kung ni PBBM, well, I think it's the fentanyl. <laughs> Alam niyo na. G ganun lang sumagot ang presidente. No? Naka, simpleng simple lang. Well, I think it's the fentanyl. So, biglang paliwanag si Digong, Uy, ginagamit kong pintanil, yung pantapa lang yun parang salon pass. Tapos magaling na ako, hindi na. Hindi na ako nagaganon, sabi ng doktor. Eh, eh yun pala, di ka na gumagamit nun, pero yung epekto, taglay. <laughs> oh, kaya naman po, sabi ni ano ni JJ Suarez, ni congressman, sabi niya, well, it's a very, uh, uh he's happy, right? it's a uh, happy with the 30 statement. Yan. At sana nga lang po, eh, maging consistent po itong si Daddy Diggs. Okay, so iba muna natin etong itong ano na to. Uh, alisin natin yung article. Alam niyo sa totoo lang tong ginagawang ganito ni ano ni Daddy Diggs. Sinira niya lang po yung kanyang legacy. 'Di ba? Kasi wala so far wala pa ako nakitang presidente ng Pilipinas na bumaba sa puesto, na mayroong mataas na trust rating, approval rating, tapos eh, mayroong pasalamat yung mga Pilipino kahit konti lang sila doon sa Quirino Grandstand. Di ba? Tapos kalauna nung mawala sa pwesto, nako hindi ko alam kung nauuto doon sa sinasabi nung iba na I miss you Tatay Diggs. Ubalik balik ka na po. Sabi tuloy, ito yung sinabi JJ, natutuwa po ako sa pagbabago ng sentimiento ng dating Pangulo. Ever since we passed RBH6 last year, it was just purely on economic provisions. We've been consistent with the position and the stand from day one up until now. Eh kasi naman nag, ba? Diba? Eto si dating Pangulong Duterte e eh, nagsulong rin naman to ng pagbabago ng ating saligang batas. Eh. Hindi nga lang po amienda eh. Talagang total ano talaga revolution ng ating saligang batas gagawin mong uh, from uh, republican presidential eh gagawin mong ano federal parliamentary system and form of the government aba Kailang baguhin ang saligang batas but he had he had the best way and the fastest way mga kababayan he had alam niyo kung ano yon noong yung kanyang mga kaalyado na ipinagkanulo niya na nag, nag, declare sila ng revolutionary government eh ng revgob revgob sila sa Baguio to yun know, ipagkakataon ni eh, dating pangulong Duterte to change everything to put everything in effect ang problema di ba naduwag nalala niyo yun no nga nag revgob revgob rev yung mga ka, mga katropa niya do sa Baguio afterwards nagsalita po itong mga dilawan sabi ng mga dilawan Nako, kailangan malaman natin kung ano ang tugon dito ni Presidente Duterte. Kasi kung siya ay sasang-ayon sa Revolutionary Government, ibig sabihin si Leni Robredo na dapat ang manumpa bilang presidente kasi siya e automatic resign dahil trabaho niya na ang saligang batas ay kanyang ipagtanggol. Sabi niya. Mga dilawan nun. So ngayon nagsalita si Digong. Ano sabi niya? Maribgob na yan. Wala man yan. Hindi ko nga kilala yung... Hindi ako kasali sa mga yan. Hindi din ako. Yan, hindi ko kilala kahit sino dyan. Wala akong kilala. <laughs> Pinagkanulo yung mga katropa niya, yung mga supporters niya. Pero katropa niya yung mga yun. Hmm. ba? Diba? Alam ko, meron pang cabinet official eh, na naandoon sa event na yan. Pero sayang ho yung pagkakataon na yun. Diba? Kahit nasabihin natin na he rebelled against his own administration, di ba? Eh kung talaga namang totoo na ang suporta ng mga militar ay nasa kanya at ang suporta ng taong bayan ay nasa kanya, di ba? Bakit ka matatakot na gawin yun? Eh sabi ko sayang eh, pagkakataon na yun eh. Para talaga maamiendahan niya yung saligang batas, mabago niya yung anyo at sistema ng gobyerno. Ala, takot. Duwag. <laughs> Kasi ano kung si Lenny Robredo na papanumpain? Kung ang suporta ng militar at ng taong bayan, you have both the components. The civilian and the military components are on, uh, are on your side. Oh, di wala yan si Lenny Robredo kahit na manumpa pa yan na ako na yung presidente kasi oh, bakit? Sa, wala na yung 1987 constitution because we have the revolutionary government. That is the chance to change everything. Kala, sinayang niya. Tapos nung no, naging din na presidente, pakialam ng pakialam Saka, sa kasalukuyang Pangulo. Pwede ba? ba? Diba? So ngayon, ito ha. Ah, hanggang kailan po ito? Ha? Ah, ang pagsuportang ito kay BBM sa Pangulo natin at dito po sa charter change. Kasi ito lang naman ang maliwanag na ever since pa sinasabi na ng presidente. Gaya yung binasa natin eh. Ha? economic provision lang ang gusto ng presidente. Di ba? Ako, sa totoo lang, di pa rin po ako talaga kumbinsido rito. Like what I've said, last January 28, 2024, totally nawala na ako ng tiwala kay dating Pangulong Duterte. Ilang Pilipino pa kaya na dating nagmamahal sa kanya ang nagbago na rin ng pananaw sa kanya? Di ba? He's destroying himself. Sa so, totoo lang. Kita niyo mga prayer rallies. Oh, ginanap sa Davao City, dapat doon milyones yung darating na tao doon. Oh, 'Di ba? Ginanap dito sa sa Cebu City, ilan yung dumating? Oh, mukhang wala pang 5,000. Nag-drone shot. Diyos ko, kaya kaya mong tirado rin yung, yung drone sa baba. Di ba? Ang lalaki ng ilaw. Kasi talagang kukunti. O. Oh, pabagsak yung suporta ng tao sa kanila. All right, so iwan muna natin 'yan.